Hi guys! Welcome back to my YouTube channel again, and for today's video is gagawa nga tayo ng orange chocolate chips slime. If you're new to my channel guys, make sure na mag-subscribe ka and i-click mo na din yung notification bell para ma-update ka whenever I upload or post a new video. Then kung gusto mo nga ma-shoutout sa aking next video or next video, all you have to do is subscribe to my YouTube channel. Then mag-join ka na din sa aking Facebook page, which is ayan siya. Then, link down below. Then, follow all of my social media platform guys, which is ayan siya. Then, link down below. So, without further ado, let's get right in to the video. By the way guys, hindi ako nakapag-upload kahapon kasi nga, pumunta kami sa, sumala lang kami, diba? So, yun. Tapos, pumunta kami kina tita ko, kina lola, yun. Tapos, so, yun. Basta yun, makikita nyo siya sa Adi in My Life ko. Baka bukas ko siya ma-upload. So, yun. So, first guys, kailangan natin ng glue. Ayan. Ito lang muna guys, wala pa tayong maliliit. Kasi nga, hindi ko pa siya na-refill. So, ayan. Lagyan natin siya dyan. Then, kailangan natin ng borax activator. Ayan. Baby powder. Ayan. Ayan. Baby oil. Then, itong container natin guys is kahapon lang siya nabili ni mama nung pumunta siya sa mom's grocery store. Ayan. So, credits kay mama. So, thank you mother. Thank you kay mama. Then, yan. Then, kailangan natin ng spoon. Ayan. Then, kailangan natin ng chocolate chips na galing siya sa Cherry Slimes PH. Then, sprinkles. Ayan. Then, itong orange na neon orange na clay na galing siya sa Slimes PH. Then, itong orange na flondies. So, yun guys, without further ado, let's get right in to the video. So, first guys, mag-add muna tayo ng ating glue. So, yun. Add muna tayo. So, open ko muna to. Kasi hindi pa to na-open. Kasi bago nga lang. So, pasensya na guys sa background guys kasi may mga manok sa labas. So, open ko lang siya. So, ayan guys, first na-open ko na siya. Ito na siya. Nabuksan na natin siya. Ayan. Open ko muna siya. Then, kuha tayo ng isa. Isa lang naman. Then, lagay ko lang muna ito dito sa baba. Ayan. Ayan, kuha muna tayo ng isa. Then, first, mag-add muna tayo ng ating glue sa ating bowl. Ayan. Sakto lang yung lalagay ko. Di ko siya medyo dadamihan. Whatsoever. Kasi nga, may clay tayo. Ayan, add muna tayo. Baka guys, mag-slime collection pala ako sa ng lahat ng slime ko. Para, diba, malaro naman natin sila kasi matatalo na din. So, yun. And close muna natin. Titipidin ko na yung glue ko guys kasi nga, isang glue na lang yan. Wala pa naman akong pera. Titipidin ko na siya. Ayan. The next naman, mag-add na tayo netong baby powder natin. Ayan. Add tayo. So, natin siya ganyan. Para makita nyo naman siya very light. Ayan. Ayan. So, taas natin siya ng konti. Ayan. Okay na yan. Then, next guys, mag-add na tayo ng ating baby powder. Ayan. Then, next naman, mag-add na tayo ng ating baby oil. Ayan. Hindi na din ako mag-add ng food coloring na orange, guys. Kasi wala din ako nun. So, yun. Next naman is, i-mix ko na siya. Then guys, mix nyo lang siya ng maayos para, diba, mix nyo talaga siya. Then next naman, mag-add na tayo ng ating borax activator. So, activate ko lang siya guys.
guys, ito na yung ating slime. Which is, ito na siya. Ayan. Ito na siya. Ayan. Diba? Medyo parang peach slime lang siya. Ayan. Nag-timelapse lang ako kanina guys. Nung nilagay ko na yung foam beads. Kasi, para mabilisan lang yung video natin. Then, next naman, mag-add pa tayo ng pang-designs natin. So, lalagay na natin ulit pala siya sa book. At ko pa siya kinuha. Ayan. Then, add pa tayo ng ating foam beads. Ayan. Pasensya nyo na guys yung mukha ko kasi gusto ko pang matulog. Ayan. Then, next naman, mag-add pa tayo ng ating chocolate chips, which is ito siya. Nagaling siya sa slime, ay sa Cherry Slimes PH. Ayan. Add lang natin siya guys. Ayan. So, pasensya na guys kung medyo may maingay kasi nga may mga batang naglalaro sa labas. Kaya yun. Then next mag-add tayo ng ating sprinkles. Ayan. Pangpa ganda-ganda. Then, picturein ko lang siya guys. Then nilalagay ko na lang yung picture niya dyan sa screen. Yun na nga guys, ito na yung ating slime, which is ayan na siya. Ayan. So, na-picturein ko na din naman siya. Then, yun, mix na natin. Yung, ano guys, pasensya na guys, kasi nga, yung aso namin mainit, kasi may tao sa baba. So, yun. Mix lang natin. Super stretchy niya guys. Parang peach slime siya. Parang hindi siya orange na slime. Ayan. Parang peach crunchy chips slime. Parang peach chocolate chip slime. Parang gano'n. Ayan na siya. Super stretchy niya na guys. Ayan. Then, super clicky niya. Ayan. Diba? Then guys, pwede kayong mag-request ng slime videos or slime suggestions nyo sa Facebook page natin. Ilalagay ko na lang yung link sa description box below para makita nyo siya. Ayan. Ayan. Diba? Super stretchy na. Pagkatapos ko mag-video, matulog muna ako kasi gusto ko matulog. Ayan. Ito na siya. Super stretchy na. Diba? So, yun guys. Thanks for watching this video. If you like this video, give this video a big thumbs up. Then don't forget to subscribe to my YouTube channel. Then i-click mo na din yung notification bell para ma-update ka whenever you upload or post a new video. Then kung gusto mo ang ma-shoutout sa akin next video or next video, all you have to do is subscribe to my YouTube channel. Then mag-join ka na din sa aking Facebook page, which is ayan siya. Then link down below. So yun guys, thanks for watching everyone. God bless and keep praying.